mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Ipinagpalit ko ang LDR na jowa ko sa isang single mom na nasa malapit lang. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Bagong tagapakinig lang ako sa mga kwento ninyo gabi-gabi. Habang andito ako ngayon sa abroad. Sana mapansin ninyo ang kwento ko. Itago nyo na lang ako sa pangalang Leia. 26 years old. Isang bisexual. At ito, ang aking secret file. Way back around 2018, pagka-graduate ko ng senior high school, umalis ako sa probinsya namin at nagpunta ng Cebu para magtrabaho bilang isang service crew sa isang mall. Malungkot ang buhay ko noon. Kasi first time kong mawalay sa pamilya ko. At hindi pa ako ready para harapin ang mga totoong hamon ng buhay. Sa loob ng isang taon, ang routine ng buhay ko ay trabaho-bahay lang. Matutulog ng late, gigising ng maaga, hanggang sa umabot ng isang taon. Bandang May 2019. May nakilala akong isang girl na itago natin sa pangalang Chona. Si Chona ay 24 years old, single, at walang anak. Katulad ko, isa rin siyang service crew. Pero sa ibang company nga lang. Nagkakilala kami kasi nagkasabay kaming mag-duty sa isang mall. At oo nga pala, may katrabaho din siya sa company nila na nanliligaw sa akin. Isa ring bisexual. Kaedad lang niya. Kaso, best friend lang ang turing ko sa kanya. Fast forward, nanligaw ako kay Chona. Simula noong nanligaw ako sa kanya, kinailangan kong umuwi sa probinsya namin para bumoto. Dahil election period noon. Nag-uusap pa rin kami ni Chona sa cellphone hanggang sa lumipas ang isang linggong pag-uusap namin. At saka niya ako sinagot. Officially magjowa na kami. Ang saya-saya ko noon, DJ Rocky at DJ Jello. 19 years old pa lang ako noon. 24 years old naman si Chona. Pagsapit ng 2 buwan sa relasyon namin, nag-live-in na kami agad. Kasi sabi ng mga pinsan ko, dun sa tinitirhan ko sa Cebu, dalhin ko na lang daw sa bahay namin ang jowa ko. Umaalis kasi ako dati ng hating gabi para lang puntahan si Chona. Nag-aalala sila sa akin kasi syempre babae pa rin naman ako. Kaya ayun, doon ko na pinatira si Chona sa bahay ng pinsan ko. Masaya naman kami noon. Hanggang sa umabot sa punto na kailangan na namin ng privacy. Kaya nagdesisyon kaming magrenta na lang ng maliit na kwarto. Yun lang ang routine namin ni Chona araw-araw. Kung hindi ko siya susunduin, magkikita na lang kami sa bahay.
And every time na rest day niya, ako naman ang nag-a-adjust ng araw ng rest day ko para magkasabay lang kami. Masaya kami, DJ Rocky at DJ Jello. Nagtutulungan kami sa mga gawaing bahay. At minsan kung pagod ako, si Chona naman ang gumagawa ng mga gawaing bahay para sa akin. Minsan kung siya naman ang pagod, ako naman ang kikilos. DJ Rocky at DJ Jello, hindi tanggap ng parents ko ang relasyon namin ni Chona noong unang taon pa lang namin. Pero sa side ni Chona, tanggap naman nila kung ano ang meron kaming dalawa. Kaso nga lang, yung kuya niya yun ang tumututol. Pero sa katagalan, natanggap naman both sides ang ugnayan naming dalawa. One time, dinala ko si Chona sa lugar namin para magbakasyon. Masaya naman. Hanggang sa umabot na sa puntong pagod na ako sa pinagtatrabahuhan ko kaya nag-decide ako na mag-abroad na lang. Chinat ko ang tita ko na nagtatrabaho sa isang recruitment agency para sa mga gustong magtrabaho sa abroad. Buti na lang may hiring at sa akin niya ibinigay ang slot. Kaya May 17, 2024, nag-resign ako sa pinapasukan kong work sa Cebu. May 22, umuwi ako saglit sa probinsya namin para magpaalam. Napupunta ako ng Maynila. May 30, bumalik ako sa Cebu para mag-spend ako ng time kasama si Chona. June 5, araw ng flight ko papuntang Maynila. Si Chona ang bumili ng ticket ko at pera niya ang ginamit niya. Alas 4:30 ng hapon ang oras ng flight ko. Pero nakakalungkot lang kasi hindi man lang ako maihatid ni Chona papuntang airport. At lalo akong nalungkot kasi sobrang aga niyang umalis para mag-duty. Kaya ako na lang ang pumunta sa mall kung saan siya naka-duty para yumakap at personal na magpaalam. DJ Rocky at DJ Jello, sobrang lungkot ko noon. Durog ang puso ko. Pero iniisip ko na lang na para din naman ito sa future naming dalawa. Para sa future din naman namin itong mga ginagawa naming hakbang. Kaya lang, hindi ko inaasahan na sa pagdating ko sa Maynila para mag-training bago umalis abroad, abay, dito pala mangyayari ang malaking pagbabago sa yugtong ito ng buhay ko. Sa unang linggo ng pagstay ko sa Maynila, DJ Rocky at DJ Jello, palagi kaming magkausap ni Chona sa video call. Kaso nagbago ang lahat noong nagsimula na akong mag-training. Bawal sa training center ang cellphone kapag umaga. Kino-confiscate ng mga trainer ang cellphone namin. At gabi lang, na ibabalik sa amin ang mga cellphone. Matagal na yung 2 oras na pwede kaming gumamit ng cellphone. Kaso, natatapat na duty naman si Chona sa gabi tuwing tatawag ako. Kaya isang linggo kaming walang matinong usap. Sa mga panahong yon, dito ko nakilala si Laika. Si Laika ay 30 years old, single mom at may 2 anak. Pero kasal sa asawa niya. Naging crush ko si Laika habang nasa training kami. At nalaman niya yung tungkol sa nararamdaman ko para sa kanya. Nagpa-add ako sa kanya sa Facebook at inad naman niya ako. Magkasama kami ni Laika pauwi galing sa training center.
Kasi magkalapit lang yung barangay na uuwian namin. Hanggang sa gabi-gabi na kaming magkausap. At nawawala na rin ako ng oras para kay Chona dahil malayo siya sa akin. Unti-unti nang nahulog ang mga kalooban namin ni Laika sa isa't isa. Yun nga lang, DJ Rocky at DJ Jello, ayaw ni Laika na makipagrelasyon muna sa akin. Dahil alam niya na in a relationship pa ako. Pero gayon pa man, patuloy pa rin ang pag-uusap namin. Sinabi ko sa kanya na nagdi-delete ako ng conversation namin dahil binubuksan ni Chona ang account ko. Sabi ni Laika, meron akong pwedeng i-install na application para doon na lang kami mag-usap. Kaya in-install ko yung app na yun. At dumating na talaga sa puntong hulog na kami sa isa't isa. Na maski wala pa kaming label, may nangyayari na sa amin. Fast forward. Nalaman ko na nagsisinungaling na si Chona sa akin. Isang beses nagsabi siyang pauwi na siya galing trabaho. Pero noong tinatawagan ko, nagre-ring lang saglit ang cellphone niya tapos biglang unattended. Yun pala, pinapatay niya ang phone niya dahil nakikipag-inuman pala siya. Noong nalaman ko yun, nag-decide na akong tapusin na yung anumang meron kami ni Chona. July 31, 2024, binlock ko siya sa lahat ng social media accounts ko. Nagmamakaawa pa siya noon sa akin na patawarin ko raw siya. Ultimo mga kaibigan namin, tinatawagan din ako. Nahimatay raw si Chona habang naka-duty kasi palagi raw umiiyak. Ayaw kumain. DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko na lang pinakinggan ang mga pinagsasabi ng mga kaibigan namin tungkol kay Chona. Pagkatapos ng ilang araw, August 3, naging kami na ni Laika. Sinagot na niya ako officially. Masaya naman kami. Pinupuntahan niya ako doon sa bahay ng tita ko. Minsan ako naman ang pumupunta sa tinitirhan niya. Pero alam naman ng parents niya at tanggap nila kami. Pero yung parents ko naman, sobrang galit sa akin nung malaman nila na ipinagpalit ko si Chona kay Laika na isang single mom at kasal pa sa iba. Pero pinaglaban ko pa rin si Laika dahil mahal ko siya. Iba siyang babae. Bukod sa mabait siya, matalino siya. Kaya hindi nagtagal, natanggap din ng pamilya ko ang relasyon namin. Then fast forward to October 1, 2024. Nauna akong pumunta dito sa abroad. Kaya nagkatawagan na lang kami ni Laika. Naiwan siya sa Pilipinas. Pero by December 17, nakasunod naman siya sa akin dito. Nagkita kami agad noon at dahil sa pagkamis namin sa isa't isa, may nangyari sa amin. Pinupuntahan ko siya sa lugar kung saan siya nagtatrabaho. Mga 5 hanggang 6 na oras ang tagal ng biyahe. Nagtsatsaga ako sa ganong klaseng biyahe hanggang sa nakahanap na rin ako ng trabaho na malapit kay Laika. At ngayon, twice a month na kaming nagkikita. Mag-iisang taon na kami sa susunod na buwan. Pero sa ngayon, napapadalas ang mga away namin at hindi pagkakaintindihan. Yun pala, nagkaroon uli siya ng kontak sa asawa niya. Nababasa ko pa nga yung mga I miss you na mensahe sa kanya nung asawa. Panay na rin ang update sa kanya. Nagsesend pa ng pictures. Sabi ko nga, i-block mo na lang yun. Pero ayaw niyang i-block.
dahil kukunin daw ng asawa niya yung financial support niya sa mga anak nila. Na kay Laika yung ATM card ng asawa niya. At nalaman ko rin na kapag nanghihiram yung lalaki ng pera sa kanya, nagpapadala agad siya. Binlock niya lang noong na-scam siya na nanghiram ng pera sa kanya pero hindi agad ibinalik. Hay, buhay. Sa ngayon, panay pa rin ang misunderstanding namin. Lagi kaming nagtatalo. Sa totoo lang, nahihirapan na ako. Litong-lito na rin ang isip ko. DJ Rocky at DJ Jello, sana ay mapayuhan niyo ko kung ano ang dapat kong gawin. Maraming salamat. Hanggang dito na lang muna. Muli, ako si Lea. At ito ang aking Secret 5.